Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Kumusta po mga kababayan at welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, pag-aralan natin paano magsabi ng gusto ko at ayaw ko sa Nihongo. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Leksyong ito ay tungkol paano magsabi ng gusto ko ng nantoka at ayaw ko ng nantoka. Halimbawa, gusto ko ng ice cream, o gusto ko ang Japan, o ayaw ko ang swimming, o ayaw ko ng mga pusa. Sa susunod na slide, reviewin muna natin ang ilang mga special facts tungkol sa Japanese language at grammar. Ang sentence structure ng Nihongo ay subject, object, verb. Ang sentence palaging nagtatapos sa verb o action word. Iba ito sa English kung saan ang verb nasa gitna ng sentence at sa Tagalog, ang verb kadalasan nasa simula ng sentence. Halimbawa, sa English, I ate breakfast. Ang verb na ate nasa gitna. Sa Tagalog naman, kumain ako ng almusal. Ang verb na kumain nasa unahan. Sa Japanese naman, watashi wa asa gohan mo tabemashita. Ang tabemashita o kumain nasa huli ng sentence. Ang subject ng sentence kadalasan di na sinasabi dahil may konsepto sila ng topic na ginagamitan ng topic particle wa. Pag natukoy na ang topic sa usapan, di na ito inuulit sa mga sumusunod na sentence kasi naiintindihan na ng lahat kung ano ang pinag-uusapan. Hindi katulad ng English, walang subject-verb agreement. Sa English kasi, pag singular ang subject, dapat singular din ang verb. Pag plural ang subject, plural din ang verb. Halimbawa, he eats breakfast. Ang he, isang tao lang, kaya dapat ang verb ay nasa singular. So, eats. Tsaka, they eat breakfast, ang they ay plural, maraming tao, kaya ang verb ay nasa plural din, eat. Walang gani-ganito sa Nihongo. Hindi katulad ng Spanish o French, walang gender o kasarian ang mga nouns at adjectives. At dalawa lang ang tenses sa Nihongo, ang past tense at ang non-past tense. Ang non-past tense ay bumubuo ng present at future tenses. Nahihiwalay ang future tense sa present tense sa paggamit ng future time expression, kagaya ng bukas, sa susunod na linggo, o sa susunod na taon. At imbes na period, ang ginagamit sa dulo ng Japanese sentence ay isang bilog o circle, kagaya ng nakita nyo rito. Madali lang pag-aralin ang pagsasalita ng Nihongo. Ang mahirap ay yung pagsusulat at pagbabasa dahil gumagamit ito ng Chinese o kanji characters at may higit na 2,000 na kanji na dapat pag-aralan para ka magiging fully literate. Ngayon, balik na tayo sa lesson proper. Sa English, pag gusto mo at di mo gusto ang isang bagay, gagamit tayo ng verbs kagaya ng like at saka hate. Pero sa Nihongo, di tayo gagamit ng verb, kundi dalawang adjectives ito. Ang suki na, kung gusto mo ang isang bagay, at hirai na, pag ayaw mo ang isang bagay. Bale, ang isang bagay ay likable o kaya hateable. Mga not-type adjectives ito. Kaya may na nakaparenthesis dahil gagamitin ang na pag ang kasunod na word sa sentence ay isang noun. Sa leksyon 16, talakayin natin ng maigi ang mga na adjectives. Pero sa leksyong ito, gagamitin natin sila bilang simple predicates at walang noun na kasunod. Kaya i-drop natin ang na. Gagamitin sila bilang suki at hirai lamang. Makikita mo sa mga ehemplo natin mamaya. Ito yung pattern sa pagsabing gusto mo ang isang bagay. Halimbawa, si A gusto niya ng B. Sa salitang Hapon, ang pattern na gagamitin ay A wa B ga suki desu. A wa B ga suki desu. Natatandaan mo sa mga nakaraang leksyon natin, inexplika ko ang tungkol sa mga Japanese particles na tumutukoy sa function ng isang salita sa loob ng sentence. Mga postpositional itong mga particles. Bale, nilalagay sila sa likod ng mga salitang kanilang tinutukoy. Sa sentence pattern natin, meron tayong a, wa. At alam mo naman na ang wa ay ang topic particle. Bale, topic natin ay si A.
A wa. Pag-usapan natin si A. Ano ngayon tungkol kay A? B ga suki desu. Ang B ay likable para kay A. Sa ibang salita, si A gusto ng B. Ang predicate natin ay ang adjective na suki, ibig sabihin likable, at ang des ay ang ating verb ending, meaning is, are, o am sa Ingles. Literal na translation ay, pag-usapan natin si A, tungkol kay A, para sa kanya, likable ang B. Bale, gusto niya ang B. Ganon ang pagsabi sa salitang Hapon. Tingin pa tayo ng iba't ibang ehemplo. Halimbawa, gusto ko ang ice cream. Gamitin natin ang ating formula, A wa B ga suki desu. Ang ako ay watashi at ang ice cream ay ice cream. Kaya ang pagsabi sa Nihongo ay watashi wa ice cream ga suki desu. Watashi wa ice cream ga suki desu. Pag-usapan natin ako. Ano tungkol sa akin? Para sa akin, likable ang ice cream. Bale, gusto ko ang ice cream. Ngayon, ang default rule sa Nihongo ay kung hindi ka mag-specify ng topic o subject, ibig sabihin ang topic o subject ay ikaw. Ikaw mismo na nagsasalita tungkol sa sarili mo. Kaya pwede nating i-cancela ang watashi wa at diretso mo na lang sabihin, ice cream ga suki desu. O kaya ice cream wa suki desu. Pwede rin gawing topic ang ice cream. Pag-usapan natin ng ice cream. Ano ngayon tungkol sa ice cream? Gusto ko, suki desu. May konting diferensya sa nuance ang ice cream ga suki desu at saka ice cream wa suki desu. Pero di na muna natin talakayin dito. Saka na sa Lection 22 pagdating sa Japanese particles mismo. Sunod na ehemplo, gusto ko ang music. Ang ako ay watashi at ang music ay ongaku. Gamit ang pattern, watashi wa ongaku ga suki desu. Watashi wa ongaku ga suki desu. O kaya, ongaku ga suki desu. O ongaku wa suki desu. Gusto ko ang Japan. Ang Japan sa salitang Hapon ay Nihon. At gamit ang pattern, watashi wa Nihon ga suki desu. Watashi wa Nihon ga suki desu. O kaya, Nihon ga suki desu. Gusto mo ng ice cream. Ang ikaw sa Nihongo ay anata. At saka ang ice cream ay ice cream. Gamit ang pattern, anata wa ice cream ga suki desu. Sa ehemplong ito, hindi pwedeng di sabihin ang anata wa dahil ibang tao na ito at hindi sarili mo. Kaya dapat sabihin ang anata wa. Anata wa ice cream ga suki desu. Ikaw gusto mo ng ice cream. Gusto ni Mary ang pusa o neko. Gamit ang pattern, Miyari-san wa neko ga suki desu. Miyari-san wa neko ga suki desu. Ang sang na kinakabit sa pangalan ng tao ay isang honorific na ibig sabihin Miss o Mr. Miyari-san wa neko ga suki desu. Pag-usapan natin si Mary, tungkol kay Mary, para sa kanya, likable ang mga pusa. In other words, gusto ni Mary ng pusa. Si Jiro gusto ng sushi. Gamit ang pattern, Jiro-kun wa sushi ga suki desu. Jiro-kun wa sushi ga suki desu. Ang kun na kinakabit sa pangalan ni Jiro ay isang honorific para lamang sa mga lalaki. At ginagamit ito ng mas nakakatanda o mas mataas ang ranggo doon sa mga pangalan ng mga mas nakakabata o mas mababa ang ranggo. Kaya huwag kang magkamaling gamitin ang kun sa boss mo. Magagalit sila. Jiro-kun wa sushi ga suki desu. Gusto ni Jiro ng sushi. Pwede mo ring gamitin ang parehong sentence pattern para manligaw. Pagsabing, gusto kita, ito'y magiging, watashi wa anata ga suki desu. O mas klaro, watashi wa anata no koto ga suki desu. Ang pagdagdag ng no koto o ibig sabihin bagay-bagay pagkatapos ng anata
ay mas polite pakinggan at ito ay nagiging romantic pakinggan. Pwede ring i-cancel ang watashi wa at anata no koto ga suki desu na lang ang sasabihin. Pwede ring suki desu na lang. Bihira magsabi ang Hapon ng mahal kita. Kalimitan ang sinasabi ay suki desu. Ikaw ay likable para sa akin. Si Mary, gusto niya si Jiro. May gusto si Mary kay Jiro. Sa salitang Hapon, Miyari-san wa Jiro-kun no koto ga suki desu. Miyari-san wa Jiro-kun no koto ga suki desu. Ngayon, talakayin natin paano magtanong ng kagustuhan. Gusto ba ni A ng B? Sa Nihongo, madali lang. Ang dati nating pattern, A wa, B ga, suki desu. Dagdagan lang ng question particle ka sa dulo upang ang sentence ay magiging tanong. A wa, B ga, suki desu ka? Gusto ba ni A ng B? Ang salitang Hapon di gumagamit ng question mark katulad ng sa Ingles. Ang dulo ng sentence lagyan pa rin ng circle o bilog bilang ending punctuation mark. Gusto mo ba ng ice cream? Anata wa ice cream ga suki desu ka? Anata wa ice cream ga suki desu ka? Ngayon, pag ang sentence ay isang katanungan, ang anata wa ay default, kaya pwedeng di na sabihin. Kaya pwede na diretso na lang, ice cream ga suki desu ka? Di na kailangan ng anata wa dahil tanong ito eh. Dahil tanong, automatic na ang tinatanong mo ay yung kausap mo. Kaya di na kailangan ng anata wa. Gusto mo ba ng music? Anata wa ongaku ga suki desu ka? Anata wa ongaku ga suki desu ka? O i-cancel ang anata wa, ongaku ga suki desu ka? Ongaku ga suki desu ka? Gusto mo ba ng swimming? Ang swimming ay suie. Suie. Gamit ang pattern, anata wa suie ga suki desu ka? Anata wa suie ga suki desu ka? O diretso, suie ga suki desu ka? Suie ga suki desu ka? Gusto mo ba si Mary? Miyari-san ga suki desu ka? Miyari-san ga suki desu ka? Ibig sabihin nito, dalawa. Gusto mo ba si Mary in general o sa romantic sense? Pag ang tanong mo ay romantic sense, dagdagan mo ng no koto para klaro na romantic sense ang ibig mong sabihin. Miyari-san no koto ga suki desu ka? Ito ay romantic na. Klaro. Ngayon naman, ang kasagutan. Pag gusto mo, sasagot ka ng hai suki desu. Hai suki desu. Ibig sabihin ng hi ay oo. Oo, likable para sa akin. In other words, oo, gusto ko. Hai suki desu. Pag di mo naman gusto, ang isasagot mo ay iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Ibig sabihin ng iie ay hindi. Tapos yung adjective na suki na likable na nasa affirmative, i-conjugate natin sa negativo. Dagdagan ng janai. Suki janai. Hindi gusto. Hindi likable. Tapos yung verb ending natin na des, nandyan pa rin. Suki janai desu. Iie, suki janai desu. Hindi, di ko gusto. Anata wa suie ga suki desu ka? O kaya, suie ga suki desu ka? Gusto mo ba ang swimming? Pag oo, hai suki desu. Hai suki desu. Pag hindi, iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Anata wa neko ga suki desu ka? O kaya, neko ga suki desu ka? Gusto mo ba ng pusa? Pag oo, hai suki desu. Hai suki desu. Pag hindi, iie suki janai desu. Iie suki janai desu. Gusto mo ba ng ice cream? Anata wa ice cream ga suki desu ka? O kaya, ice cream ga suki desu ka? Oo, gusto ko.
Hai, suki desu. Hai, suki desu. Hindi, di ko gusto. Iie, suki janai desu. Iie, suki janai desu. Pag magtanong kung ano ang gusto mo, palitan ang be sa sentence pattern ng interrogative pronoun na nani. Ibig sabihin, ano? Anata wa nani ga suki desu ka? Anata wa nani ga suki desu ka? Ano ba ang likable para sa'yo? Dahil tanong ito, ang default ay anata wa at di na kailangan sabihin. Kaya pwede diretso na lang, nani ga suki desu ka? Nani ga suki desu ka? Ano ba gusto mo? Halimbawa, ang sagot ay, gusto ko ng ice cream. Sa Nihongo, ice cream ga suki desu. Ice cream ga suki desu. Kung bukod sa ice cream, gusto mo rin ng mag-swimming, sasagot ka ng suie mo suki desu. Suie mo suki desu. Imbes na particle ga para sa suie, ang gagamitin mo ngayon ay particle mo na ibig sabihin ay rin. Gusto ko rin ng swimming. Suie mo suki desu. John-kun wa nani ga suki desu ka? John-kun wa nani ga suki desu ka? Pag-usapan natin si John. Ano ba ang gusto niya? John-kun wa ongaku ga suki desu. John-kun wa ongaku ga suki desu. Gusto ni John ng music. At gusto rin ni John ng sushi. John-kun wa sushi mo suki desu. John-kun wa sushi mo suki desu. At dahil alam naman natin na si John ang ating pinag-usapan, pwede na ring di sabihin ang John-kun wa at diretso na lang na sabihin sushi mo suki desu. Sushi mo suki desu. Pagsabi ng gustong-gusto talaga, ang suki ay magiging daisuki. Ibig sabihin ng dai, malaki. Bale, malaki ng pagka-likeable. Daisuki, gustong-gusto. Hai, daisuki desu. Pag di mo naman masyadong gusto, sasabihin mo, iie, amari suki janai desu. Iie, amari suki janai desu. Ibig sabihin ng amari ay di masyado. At palagi itong sasamahan ng adjective o verb na kino-conjugate sa negative kagaya dito, suki janai, na siyang negative conjugation ng suki. Bale, ibig sabihin ng amari suki janai ay di masyadong gusto. Praktisin natin. Gusto mo ba ng pusa? Anata wa neko ga suki desu ka? Oo, gustong gusto ko. Hai, daisuki desu. Hai, daisuki desu. Pero pag allergic ka sa pusa, sasabihin mong hindi, di masyadong gusto. Iie, amari suki janai desu. Iie, amari suki janai desu. Gusto mo ba ng sushi? Anata wa sushi ga suki desu ka? Anata wa sushi ga suki desu ka? Oo, gustong gusto ko. Hai, daisuki desu. Hai, daisuki desu. Pero pag di mo trip kumain ng hilaw, sasabihin mong, iie, amari suki janai desu. Iie, amari suki janai desu. Pag di mo gusto ang isang bagay, imbes na suki janai, pwede mo rin gamitin ang adjective na kirai na o nakakasuklam. Masyadong malakas na term itong kirai, pero ganun pa rin ang pattern. Ang suki, papalitan lang ng kirai. Halimbawa, si A ayaw ng B. A wa B ga kirai desu. A wa B ga kirai desu. Pag-usapan natin si A wa, para sa kanya, ayaw niya ng B. B ga kirai desu. O nasusuklam siya sa B. Ayoko ng ice cream. Watashi wa ice cream ga kirai desu. Watashi wa ice cream ga kirai desu. At dahil sarili mo ang pinag-uusapan, pwedeng i-cancela ang watashi wa at diretso mo na lang sabihin ice cream ga kirai desu. Ice cream ga kirai desu. Ayoko ng ice cream. Ayoko ng music. Watashi wa ongaku ga kirai desu. Watashi wa ongaku ga kirai desu.
O kagaya ng dati, ikansela ang watashi wa ongaku ga kirai desu. Ongaku ga kirai desu. Ikaw, ayaw mo ng ice cream. Anata wa ice cream ga kirai desu. Anata wa ice cream ga kirai desu. Sa kasong ito, di pwedeng ikansela ang anata wa dahil hindi ito tanong. Makakansela lamang ang anata wa kung ito ay katanungan. Ayaw ni Mary ng mga pusa. Miyari-san wa neko ga kirai desu. Miyari-san wa neko ga kirai desu. Ano ba ang ayaw ni John? John-kun wa nani ga kirai desu ka? John-kun wa nani ga kirai desu ka? Pag-usapan natin si John. Ano bang ayaw niya? John-kun wa nani ga kirai desu ka? Ayaw niya ng beer. Ang beer sa salitang Hapon ay biru. John-kun wa biru ga kirai desu. John-kun wa biru ga kirai desu. Ngayon, pwede nating ikansela ang John-kun dahil nasa tanong naman ito na si John-kun ang ating topic. Kaya pwede sumagot ka na lang ng biru ga kirai desu. Biru ga kirai desu. Tapos, kung gusto mo pang magdagdag pa ng impormasyon, halimbawa, ayaw din ni John ng isda o sakana. John-kun wa sakana mo kirai desu. John-kun wa sakana mo kirai desu. At pwede rin nating ikansela ang John-kun at ito na lang sasabihin, sakana mo kirai desu. Sakana mo kirai desu. Ayaw din niya ng isda. Miyari-san wa nani ga kirai desu ka? Miyari-san wa nani ga kirai desu ka? Ano bang ayaw ni Mary? Ayaw niya ng tennis. Miyari-san wa tenis ga kirai desu. O kaya, tenis ga kirai desu. At ayaw din ni Mary na mag-ski o ski. Miyari-san wa ski mo kirai desu. O kaya, ski mo kirai desu. Ski mo kirai desu. Ngayon, pag di mo naman masyadong ayaw, gusto mo lang konti lang, pwede mo rin gamitan ng amari o di masyado. Pero huwag kalimutang i-conjugate ang kirai sa negative. Kirai janai. Bale, pag sabi na di mo masyadong ayaw, sa salitang Hapon ay ito ay iye amari kirai janai desu. Iye amari kirai janai desu. Si Jiro, di masyadong ayaw niya ang mga pusa. Bale, may konting gusto si Jiro sa mga pusa. Jiro-kun wa neko ga amari kirai janai desu. Jiro-kun wa neko ga amari kirai janai desu. Di masyadong ayaw ni Jiro ang mga pusa. Di masyadong ayaw ni Mary ang sushi. Miyari-san wa sushi ga amari kirai janai desu. Miyari-san wa sushi ga amari kirai janai desu. Pag ayaw na ayaw mo, kinasusuklaman mo talaga, sasabihin mo ng dai kirai o malaki ang pagkaayaw mo. Halimbawa, ayaw na ayaw ni John ang sushi. John-kun wa sushi ga dai kirai desu. John-kun wa sushi ga dai kirai desu. Ayokong-ayoko sa'yo, kinasusuklaman kita. Watashi wa anata ga dai kirai desu. Watashi wa anata ga dai kirai desu. O diretso mo na lang sabihin, anata ga dai kirai desu. Summarize natin ang leksyong ito. Pag sabi ng gusto ni A ng B, gagamitin natin ang sentence pattern na A wa B ga suki desu. Pag gustong-gusto talaga ni A ng B, ang suki ay magiging daisuki at ang pattern ay magiging A wa B ga daisuki desu. Pag di masyadong gusto ni A ng B, ang pattern ay magiging A wa B ga amari suki janai desu. At kung di gusto ni A ng B, ang pattern ay A wa B ga suki janai desu. Pag sabi ng ayaw ni A ng B, ang sentence pattern ay A wa B ga kirai desu. Pag ayaw na ayaw ni A ng B, ang kirai ay magiging dai kirai at ang sentence pattern ay A wa B ga dai kirai desu. Pag di masyadong ayaw ni A ng B,
ang sentence pattern ay eiwa, biga, amari, kirai janai desu. At pag hindi ayaw ni A ng B, ang sentence pattern ay eiwa, biga, kirai janai desu. Sa leksyong ito, ang B ay isang simpleng noun lamang, kagaya ng ice cream o sushi o neko. Gagamitin ulit natin itong mga sentence patterns dito sa leksyong ito sa leksyon 44 tungkol sa nominalization, kung saan ang B ay hindi na isang simpleng noun kundi isang subordinate clause, isang verb clause. Para pwede tayong gumawa ng sentence katulad ng gusto ko manood ng TV o kaya ayaw ni Mary tumakbo ng mabilis. Ang gusto o ayaw ay isa ng verb clause. Pagtanong ng ano ang gusto ni A, ang sentence pattern ay eiwa nani ga suki desu ka? At pagtanong ano ang ayaw ni A, ang sentence pattern eiwa nani ga kirai desu ka? At hanggang dito na lang ang leksyon natin. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon. Huwag kalimutan mag-like, share at saka subscribe. Ganbatte kudasai! Kung seryoso ka maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So, pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne!